Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello mga kabayan, ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Snake Princess. Sumali si Snake Princess sa YouTube noong July 18, 2019 at sa ngayon mga kabayan ay meron na siyang 130 video uploads, 264,000 subscribers, 8,305,039 video views, countries not indicated, channel type is people. Mga kabayan, dumako naman po tayo sa Social Blade ranking ni Snake Princess. Nasa 460,462nd po ang pwesto ni Snake Princess sa Social Blade ranking. Nasa 94,772 pwesto naman po siya sa subscriber ranking. Nasa 514,847 naman po ang ranking niya sa video views rank. Country rank is not indicated mga kabayan. Ang people ranking naman po niya ay nasa 13,765 na pwesto po si Snake Princess. Dumako naman tayo mga kabayan sa subscribers for the last 30 days ni Snake Princess. Nakakuha ng 22,000 new subscribers si Snake Princess mga kabayan for the last 30 days. Mas mataas po ito ng 450% kumpara sa nakaraang 30 days. Noong July 1, 2020 hanggang July 7, 2020, si Snake Princess ay nakakuha ng 16,000 new subscribers. Noong December 20, 2020 hanggang December 26, 2020, si Snake Princess ay nakakuha ng 12,000 new subscribers. Makikita nyo naman po dito mga kabayan ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Snake Princess. Babalikan po natin yan mga kabayan. Dumako muna tayo sa video views for the last 30 days ni Snake Princess. Nakakuha ng 1.08 million video views for the last 30 days si Snake Princess mga kabayan. Mas mataas po ito ng 525.7% kumpara sa nakaraang 30 days. Noong January 30, 2020 hanggang February 5, 2020 mga kabayan, si Snake Princess ay nakakuha ng 143,250 video views. Samantala, noong December 20, 2020 hanggang December 26, 2020, si Snake Princess ay nakakuha ng 528,600 video views. Bayan, dumako naman po tayo sa YouTube Stats Summary / User Statistics for Snake Princess. Ang daily average new subscriber count ni Snake Princess mga kabayan for the last 30 days ay nasa 734 per day. Ibig sabihin po araw-araw for the last 30 days mga kabayan ay nagkakaroon ng 734 new subscribers si Snake Princess. At ang weekly average subscribers count naman ni Snake Princess for last 30 days ay nasa 5.13k mga kabayan. Ibig sabihin every week for the last 30 days mga kabayan ay nadadagdagan ng 5.13 new subscribers si Snake Princess. Titingnan naman natin ngayon mga kabayan ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Snake Princess. Kung mapapansin niyo po mga kabayan, karamihan ng mga nanonood kay Snake Princess ay nasa 18 years old hanggang 24 years old.
16.2% po dito ay female at 11% naman po dito ay male. Sinusundan po ito ng 25 years old hanggang 34 years old na kung saan 14% po dito ay female at 12.1% naman po dito ay male. Dumako naman tayo mga kabayan sa estimated audience geography ng mga nanonood kay Snake Princess. Kung mapapansin niyo po mga kabayan, karamihan ng mga nanonood kay Snake Princess ay nasa United States, 17%. Sinusundan po ito ng India na 10%, Taiwan 5%, Indonesia 5%, Kenya 4%, United Kingdom 4%, Canada 3%, Spain 3%, Australia 2%, at ibang bansa po mga kabayan ay 47%. Titignan naman po natin ngayon mga kabayan ang video ni Snake Princess na mayroong pinakamataas na video views. Noong August 15, 2019 ay nag-upload si Snake Princess ng video at ang pamagat ng video na to ay My Dream House Tour with Snake Princess. Nakakuha ang video na to ng 344,000 video views. 99.2 naman ang rating na nakuha ng video na to. Nakakuha ito ng 2,000 comments. Ang estimated earnings o ang estimated na kinita ng video ni Snake Princess sa YouTube na mayroong pinakamataas na video views mga kabayan ay nasa $172 hanggang $1,400. So, i-compute po natin yan mga kabayan in Philippine peso. $172 times 48 is equal to 8,256 pesos. Ang 8,256 pesos po mga kabayan ay ang posibleng kinita ni Snake Princess sa video niya sa YouTube na mayroong pinakamataas na video views. At ang maximum naman po ay nasa $1,400 times 48 is equal to 67,200 pesos. Ang 67,200 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinita ni Snake Princess sa video niya sa YouTube na mayroong pinakamataas na video views. Balikan naman po natin ang estimated monthly earnings ni Snake Princess sa YouTube. Kung makikita niyo po mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Snake Princess sa YouTube ay nasa $270 hanggang $4,300. So, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $270 times 48 is equal to 12,960 pesos. Ang 12,960 pesos ay posibleng kinikita buwan-buwan ni Snake Princess sa YouTube. At ang maximum naman po mga kabayan ay nasa $4,300 times 48 is equal to 206,400 pesos. Ang 206,400 pesos po mga kabayan ay posibleng pinakamalaking kinikita buwan-buwan ni Snake Princess sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Snake Princess sa YouTube in Philippine peso ay nasa 12,000 pesos hanggang 206,000 pesos. Dumako naman tayo mga kabayan sa estimated yearly earnings ni Snake Princess sa YouTube. Kung makikita nyo po mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Snake Princess sa YouTube ay nasa $3,200 hanggang $51,800. So, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $3,200 times 48 is equal to 153,600 pesos. Ang 153,600 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita o kikitain ni Snake Princess taon-taon sa YouTube. At ang maximum naman po mga kabayan ay nasa $51,800 times 48 is equal to
2,486,400 pesos. Ang 2,486,400 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinikita o kikitain ni Snake Princess sa YouTube taon-taon. So mga kabayan, ang posibleng kinikita o kikitain ni Snake Princess sa YouTube taon-taon in Philippine peso ay nasa 150,000 pesos hanggang 2.4 million pesos. So mga kabayan, dyan na po nagtatapos ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, don't forget to hit the like button. Comment down below for any suggestions. Share this video mga kabayan. At don't forget to subscribe to my channel and hit that notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat!